16,000 mga puno. Ganito na karami ang bilang ng mga naitanim na puno sa Kayanga Eco Park sa Bugalyon, Pangasinan simula taong 2023. Ang mga ito madaragdagan pa sa pagpapaigting ng Green Canopy Program. Katunayan, 500 native species ng mga puno ang muling itinanim sa lugar, kabilang na ang bulong ita tree at nara. Malaki raw ang benepisyo nito sa kalikasan, bagay na isinusulong ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan. Bukod sa Bugalyon, binabandayan din ang mga itinanim na puno sa bayan ng mga Tarem. Dito, kitang-kita na ang naging resulta ng patuloy na pagtatanim ng mga puno, kabilang na ang mga guyabano, na isa lamang sa 1,300 na fruit-bearing trees na itinanim sa lugar. Gusto po namin alagaan yung mga tanim para pagdating ng araw, pagka yan ay productive na, marami tayong dapat na matulungan. Malaking tulong ito, ma'am, kasi ito ay kung aming bibilhin, hindi po namin kakayanin. Sa ngayon, nagpapatuloy ang pamahalang panlalawigan sa pagtatanim ng puno hanggang sa maabot ang 1,000,000 target ngayong taon. Jose Robert Inventor, RNG News.